Hi ka mga nice people! Welcome to my channel, Alma Joy Vlog. So karon ka mga nice people, ni ata sa City Hall of Baybay City, Leyte. Ang bagong City Hall sa Baybay City, Leyte. Ania kami kauban sa akong duha ka luag nga amiga, si Raquel o si Ate Helen. Nag-photoshoot lang kami dito. Pero sinagulan ko rin ng pag-vlog para maging masaya ang ating pag-photoshoot. Samahan natin ng pag-vlog para makikita nyo kung gaano kaganda ang aming City Hall dito sa Baybay City, Leyte. Dito mga ka-nice people, bali likurang bahin lang ito na atubangan sa likurang bahin kining among nahimutangan. Karon ka mga nice people, akong i-introduce og unsa kanindot ang among City Hall. Oh, yeah. Okay, she is Ate Helen. She is my luag na friend. Oh, look at my look at my necklace. Okay, isang ano lang ito, mga ano ba tawag doon? Mga something happy lang. Wag masyadong seryosuhin ang ating buhay-buhay. Ganyan kaganda ang aming City Hall. Oh, Baybay City, Leyte. Okay, purya-buyag ha, purya-buyag, ginoo ko. Dire na ta sa right front door. Okay. Oh, di ana mga ka-nice people, ato ning suruyon ang atong bagong City Hall diri sa Baybay City, Leyte. Ing ana na kanindot karon. Kay ni ana sa bukirang bahin. Nindot ang ambiance. Oh, see, kanindot ing ani na kanindot. Wow, aduna siya mga bulaklak. Parang rayna. Rayna. Oh, magpa-picture ta dinhi ang mga ka-nice people diri oh. Pa-picture ta diri ka mga nice people. Magpa-picture ta. Wow, ganda oh, parang rayna. Amo ning libuton diri Syempre, libutin namin. Okay, di anami diri sa taas nga bahin. Taas kami tapos bababa na naman kami. Kasama ko si Raquel. Mao ni ang kanang ikatulong dagway sa City Hall, no? Dapit ni sa bukid. Ito ay nakaharap sa bukid. Ganyan kalaki ang aming City Hall. Ang laki-laki talaga. Super lucky talaga ang City Hall namin. Super. Ay, mga nice people, ito yung mga kasamahan ko. Ing anak kaganda. Ganito kami kaganda pag nakalaag. Masaya. Mao na ni ang ikaupat nga dagway sa City Hall. Kay among gilibot jud ang City Hall, among gilibot ug unsa kanindot. Unya, ang akong giatubangan, ako po mong ipakita. Oh, di ba? Presko kaayo ang atong pananaw diri kung nain magtrabaho dinhi Mutanaw lang sa kakahuyan. Munindot nang atong pananaw kay green na green ang palibot. Nindutan na nindutan na gud ang mong City Hall diri sa Baybay City, Leyte. Nga nila kanindot. Grabe. Kilig to the bones na mo pukoy. Grabe. Okay. Kung na may orasan, wala pa man may nag-oras tali. Oh, kita kaayo no ang among White House diri sa Baybay City, Leyte. Super ganda. Nalukop na namo ang picture kay na-miss jud mi sa kagwapa sa among City Hall. Ay, mura magdili mi taga Baybay. So mao ni ka mga nice people, among gisuroy sa among City Hall kay among gipakita nga ing-ani na ka progressive ang among syudad sa Baybay. Okay ka mga nice people, thank you for watching and don't forget subscribe to my channel Alma Joy Vlog. See you on my next video. Bye bye.